dar ang akong motor nag taon ng kaandar na gusto nga nung andar pa ba so, si DT o si kit-kit ni si Ering Ering o sa baka ano kung pag-train mga katoski o DT o green pantra atong siyang pelagyan o andar ba kaya tatawag na niyo wala ko pa andar diba start tingnan na ko andar ba kay taon na gini
Diferensya ka ni mga meski kini pantra na ko pan tingandar siyagit man mulai sakto ka nino pag imo boto ang sinilitot okay mo out iyang andar sa ini sa ika suggest niya yung mga totski mga sweetos mga motor ya pareho comments ko ng mga totski. Mandar.
Sige. Ayun, buntang ilitan na. Salamat. Okay.